papunta pa lang kami sa racetrack, sobrang excited na ako kasi yung pinuntahan ko doon, yung electric scooter, hindi yung sa motor. Tapos para akong naging beginner kasi iba yung sasakyan. Syempre yung unang-una sa pray lang kay God bago mag-race, tsaka bago pumasok ng racetrack. Yung naging experience ko sa racing, siyempre panibagong challenge din sa akin to. Galing ako sa manual scooters, kick scooter, tapos biglang level up ng electric scooter na ibang competition nung sasalihan ko din. Siyempre yung sa racetrack, pinakauna kong naisip na yung racing line ko kailangan tama kung sa scooter ko gagamitin. Tapos yung yung focus lang ako lagi sa throttle kasi medyo torquey yung Warrior King. Kaya kailangan makakontrol ko lagi yung pag-exit ko sa mga corner. Gabi pa lang bago mag-race, kinakabahan na ako. Hindi ako makatulog. Nung una na dismay ako, akala ko hindi ako makakahabol. Ang unang priority ko talaga bago magsimula yung race, yung sa qualifying, kailangan makapwesto agad ako sa unahan para may advantage na ako sa mga kalaban ko. Malaking bagay na Wolf Warrior King yung ginamit ko sa race kasi unang-una sa dual stem niya na parang motor din yung dala ko. Sobrang stable niya kasi yung sa racetrack, tatakbo ka ng matulin sa stretch, tapos pepreno ka, tapos magkukurbada ka. Yung sa Wolf Warrior King, wala siyang kapalag-palag sa mga corner. Tapos napansin ko din tingin ko yun din yung naging advantage ko dun sa mga kalaban ko kasi nakita ko sa kanila parang isa lang yung pole nila. Isa pa sa nagustuhan ko sa Wolf Warrior King is yung deck niya. Kasi maluwag, mas nakakagalaw ako ng maayos. Tsaka yung sa apakan niya sa likod. Kasi mas nababalance ko yung sarili ko. Tsaka mas stable ako kasi mas nabibigay ko yung weight ko sa harap. Yung sa performance naman, tingin ko yung sa Wolf Warrior, sobra pa para sa Carmona racetrack kasi hindi mo naman magagamit yung maximum speed niya dun sa racetrack kasi nga puro siya liko. Tapos nagulat din ako dun sa battery kasi sobrang consistent niya kahit bumaba siya ng kalahati pa sa battery. Consistent pa rin yung takbo niya. Nung sa race na po, focus lang po ako sa mangyayari sa loob ng racetrack. Tapos, pinag-aralan ko lang yung mga galaw ng mga kalaban, kung saan ako safe na makaka-overtake. Tsaka, nakatulong din sa akin yung sa battery kasi consistent nga siya na tumatakbo ng ganun yung power niya. Nung mismong race na, maswerte ako na punta ako sa pangalawa. Tapos hanggang, nung nag-start na yung race, mga unang liko ko, medyo mali. Tapos hanggang sa naging panglima ako. Isa pa sa nagulat ako sa Wolf Warrior X, yung sa power niya. Kasi kahit maliit siya, tapos nagulat ako, naunahan ko yung malalaking scooter nauna sa akin. Yun din yung nakatulong sa akin sa last lap ko, kaya naging pangalawa ako sa race. Nung last lap na doon ako kinabahan kasi hindi natin alam kung anong mangyayari sa loob ng racetrack. Tapos di ko rin naman alam kung sino yung nasa likod ko. Kaya inaantay ko na lang na makatawid ako ng finish line na walang lulusot sa aking iba. Yung mga advice ko para sa mga gusto mag-race, siyempre una-una mag-invest kayo sa safety gears nyo. Practice lang kayo, kailangan naka-full gear din kayo, siyempre, tapos helmet, full face. Mag-practice kayo, hindi po pwede yung sa karsada lang kayo magpa-practice kasi sobrang delikado. At i-enjoy nyo lang yung buong experience nyo sa racetrack. And siyempre yung priority natin yung safety palagi.